Ngayong araw ay tinakdang simula ng umano'y panguhuli ng China sa mga hindi Chino na papasok sa sinasabi nilang teritoryo nila sa West Philippine Sea. Kasabay niyan, hiniling ng Pilipinas sa United Nations sa na mapalawak ang ating continental shelf sa West Philippine Sea. Nakatutok si Jonathan Andan. Hanggang dito lang sa ngayon ang continental shelf ng Pilipinas sa West Philippine Sea. 200 nautical miles mula sa coastline. Pero gusto ngayon ng gobyerno na palawakin pa ito kaya kahapon ipinarehistro na ng Pilipinas sa United Nations Commission on the Limits of the Continental Shelf o UNCLCS ang hiling nito na entitlement sa extended continental shelf sa West Philippine Sea. Hindi sinabi ng DFA o Department of Foreign Affairs kung hanggang saan ang extension na gusto ng Pilipinas. Pero alin sunod daw sa Article 76 ng UNCLOS o United Nations Convention on the Law of the Sea. Pinapayagan ng mga coastal na bansa gaya ng Pilipinas na palawakin ang continental shelf nito na lagpas sa 200 nautical miles. Pero hindi dapat susobra sa 350 nautical miles mula sa baseline o coastline. Sabi ng DFA, mahalaga ang hakbang na ito ng gobyerno para masiguro ang soberanya at maritime jurisdiction ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Lalat may pinangahawakan ng bansa na 2016 Arbitration Award na nagkumpirma sa karapatan ng Pilipinas sa pinag-aagawang bahagi ng dagat. Sabi ng gobyerno, ginawa ito para masiguro ang kinabukasan ng bansa. Sabi ng DFA, isa't kalahating dekada raw nila itong pinaghandaan. 2009, nagsabi na ang gobyerno ng intensyon na palawakin ang teritoryo nito sa West Philippine Sea. Ngayong araw ang inaasahang simula ng umano'y panghuhuli ng China sa mga hindi Chino na papasok sa sinasabi nilang kanilang teritoryo sa West Philippine Sea. Pero ang mga manging isda sa Zambales kahit kabado, pumalaot pa rin ngayon. Sanksyon nga po eh, ang binabantayan ng lahat kasi uh, doon sila nag-aabang. Pilipinitin po ang umiwas, um, kung kaya ang buwan, pinananawagan po namin na eh yung portable radio para makapagbata kami mga information safety. Ang sa amin ng ating Pangulo ay dapat walang ni isang mangingisda ang uh, maapektuhan nun. Ang Philippine Coast Guard, uh, kasama po natin yung Armed Forces of the Philippines, ang Bureau of Fisheries, lahat po kami nagsama-sama upang maproteksyonan po lahat ng mangingisda. Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal, Nakatutok 24 Horas. Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.